Game? Game! Bilang selebrasyon at pasasalamat sa pagkakaroon ng mahigit na 10,000 followers sa Pinoy Sir CPA Facebook page, mamimigay kami ng Financial Accounting and Reporting Book na may kasamang financial calculator. Hindi lang isa o dalawa, kundi 3 maswerteng ka-class ang mananalo. Paano sumali? Basahin at intindihin lang ang mga sumusunod. Una, kailangan nakasubscribe ka sa Pinoy Sir CPA YouTube channel. Pangalawa, kailangan ni-like at follow mo ang Pinoy Sir CPA Facebook page. Pangatlo, i-share, i-like, mag-comment at itag ang 10 mong ka-classmates or friends sa video post na to. Pangapat, i-share mo lahat ng uploaded tutorial videos dito sa Facebook page ng Pinoy Sir CPA. Panglima, panoorin ng buo ang bago naming basic accounting tutorial video all about preparation of unadjusted trial balance. Pang-anim, pila pa ng registration link provided sa post na to. Pang-pito, sagutan ng short quiz related sa preparation of unadjusted trial balance topic. Yung link provided sa post na to. O kaya naman, pumunta sa tutorial video tungkol sa unadjusted trial balance. Yung link provided sa description at comment section ng naturang video. Tandaan, target to perfect the quiz ha. At pang-8, bilangin kung ilang beses lalabas si CPALEi, your cutest CPA guardian, sa naturang tutorial video for unadjusted trial balance. Pagkatapos mong masunod ang lahat, mag-message sa amin ng iyong sagot at mag-send ng screenshots bilang patunay na nasunod mo nga. I-announce namin ang 3 maswerteng ka-class na mananalo. Ano pang hinihintay mo? Ito na ang chance mo. Sali na!